Hi mga ka-tune-in! Welcome back to my channel. Nakakailang araw na ba tayo mula nung nag-umpisa tong lockdown o quarantine? Parang more or less Much later. basta, ang tagal na. Mga mahigit 3 buwan na. Ano po ba pinagkakaabalahan nyo? Kung ako naman tatanungin nyo, alam nyo ba kung ano ang pinag-uukulan ko ng aking oras? Yung paborito kong gawin mula nung bata pa ako, pagtatanim. Halika, samahan niyo po ako. Tara. Nandito na po ako sa aking mini asyenda. Pero alam nyo, maswerte po ako dahil meron po ako kahit papanong lupa na napagtatamnan. Kaya lang, bago tayo magpatuloy, may ipagtatapat lang ako. Yung po kasing lupa na to, hindi naman sa akin. Nagpaalam naman ako sa kanya na gagamitin ko muna ng taniman habang hindi pa niya ginagamit. Halika, andito ha. Marami tayong mga tanim dito. Siyempre, andito yung talong. Meron tayong oregano dito. Tapos, meron din puno ng malunggay. Meron tayong kamatis. Kaya lang yung kamatis natin medyo na arawan. Kaya natuyo. Meron din tayong kamyas, gabi, at kung ano-ano pa. Siyempre, kailangan din natin ng pansahog sa mga may sabaw, gaya ng papaya. Gaya nito, meron tayong puno ng papaya. Kita nyo naman, hitik na hitik sa bunga. Pero siyempre, pagka tayo ay magtitinola, kailangan hindi hinog ang papaya. Pipitas na ako ha. Meron tayong 3 dito. Thank you ha. Love mo ko. I love you. Malunggay, pampagatas ang malunggay, pampatalino ang malunggay, paborito ni Pip ang malunggay. Kaya nga merong guy and Pip, di ba? Pasensya na kayo ha. Medyo maingay kasi. Alam niyo naman dito, pagka may mga ganitong shoot, hindi mo naman pwedeng utusan tumigil yung mga yon. Parang madali lang, pipitas ka lang ng papaya, malunggay. Hindi po yan instant. Gusto niyo ba samahan niyo ako kung papaano itinatanim ang lahat ng ito? Nagulat kayo, Hindi, ito yung sinasabi ko na kailangan mag-umpisa muna tayo dun sa pagtatanim. Ano ba kailangan sa pagtatanim ng ating mga halaman o gulay? Siyempre, kailangan mo ng punla. Ang mga binhi po na to, nabili natin ng tigda 2 piso bawat isang punla. Pero kung tutuusin, kung talagang gusto nyong wala talagang gastos, meron po tayong paraan para po nakakuha ng binhi, yung talagang buto. Ito si John, nagpunta kanina sa Bureau of Plant Industry, dyan lang sa Circle. Nagpalista lang siya, niregister lang niya yung pangalan niya at binigyan na siya ng binhi. Ito, halimbawa, talong, pechay, mas masalimuot ng konti ang pagbibinhi nito. Sa ibang araw natin tatalakayin yan. Anyway, ito na, meron na tayong binhi, meron na tayong, siyempre, kailangan natin ng lupa. Ito. Pwede na sana yan. Kaya lang, gusto kong mabilis ang tubo ng halaman at mas malusog. Kaya, sabi ko kay John, bumili ka nga ng lupa dyan. Ito po yun. Kasi meron na po itong halong compost. Napansin nyo, may mga ipa. Ayan. Kasi po ay mas mataba po itong lupa na to. Okay, umpisahan na natin ang proseso ng pagtatanim. So, ilatag na natin, John. Maliit lang yung pinapakita namin sa inyong punlaan natin, yung taniman. Kasi, para lang magaya ninyo sa inyong mga lugar na maliliit lang yung pwesto. Yan. Para maganda tubo, kailangan din ng tamang spacing. Lagyan natin ng takip. Yan, takip na natin. Kung lang to, yung garbage bag, hindi naman kailangan itim. Kailangan lang natin masiguro na
na hindi makakasingit ang damo. Yung nutrients na nakukuha dun sa lupa na binili natin ay hindi maaagawan ng damo. Okay. Kailangan natin ngayong lagyan ng butas siya. So dapat ang distance ng tanim natin dyan ay mga 1.5 palibasa, pinapakita lang natin kung paano ito. Pwede siguro kahit na 1 foot lang, ano. So andito na ang ating punla. Ito talong na lang muna ang itanim natin kasi yung nanay na talong nandun eh. Basta usapan natin, tutubo kayo ha. Okay. Kumbaga, sabi ko nga kung mas mahaba yung lote ninyo, marami kayong maitatanim. Pero basically, ganito lang po ang pagtatanim ng halaman, lalo po ng talong. Kaya na nabanggit ko sa inyo, pag maganda alaga, kinakausap niyo yan, bibigyan niya kayo ng maraming bunga. Approve! Iba talaga nagagawa sa halaman ng ulan, no? Dahil kahapon umulan, tapos ngayon naaarawan. Kita nyo, ika nga masiglang masigla, pati ang dahon, ang bulaklak, at siyempre ang bunga ng talong. Kita nyo na. Long ang talong, oh. Pwede nang anihin yan. Kita nyo, hitik na hitik sa bunga, oh. Saktong-sakto, wala akong iuula mamaya. Kailangan ko ng katulong na mamimitas. Dali lang, ha. Girls! Come on down! Ano, ready na ba kayo? Ready! Ano ba, magkakapatid ba kayo? Hindi po. Kayo ba, marunong ba kayo mamitas? Opo. Sa school po, sa agriculture class po. Sige, pwede na natin umpisahan. Siyempre, ang ating unang pipitasin ay yung pinaka mahaba. Ito, pwede na pitasin yan. Pwede itong pitasin na hilahin mo lang. Pero mas maganda kung gumamit kayo ng gunting. Paano po ba malalaman kung pwede na pong pitasin yung eggplant po? Siyempre lang, pagka medyo malaki na. At saka, dapat, makikita mo naman yung eggplant kung pwede na siyang anihin eh. Katulad nito anak. Meron na siyang mga gorlis. Ibig sabihin, medyo nag-umpisa na siyang gumulang. So, marami pala kayo natutunan sa school niya. Opo. Nung nag-camping po kami, meron po part po kung saan po kami mag-harvest po kami ng mga vegetables po dun sa farm. Ayun, buti naman, ano. Alam nyo, kahit hindi nyo pa tinatanong, ikukwento ko na. Nung mga bata pa kami, meron kasing Green Revolution, no? Yung mga medyo kasing edad ko, natatandaan nyo yan. Itong Green Revolution, inumpisahan ni Imelda Marcos to eh. No? Yung first lady siya, no? Ngayon, sa school, talagang tinuturuan kang magtanim. O habang nagkukwento ko dito, magtrabaho kayo ha, hindi kayo pasusweldohin. Tinuturuan kaming magtanim. So, parang lahat ng mga bata nun, pag nag-aral ka sa public school, marunong kang mag-garden, marunong kang magtanim, marunong kang mag-ani. Ayan. You got it? Saka wag mo ini-English yung talong. Baka mahirapan siya, hindi ko naman kinakausap ng English yan. Knock! Who's there? Talong! Talong who? Talong and wine. Grabe kayo sa akin. Akala nyo madaling magtrabaho sa farm. Hindi, di ba? Una, mainit. Dapat kasi pag pumunta ka dito sa sabihin natin, kunwari farm to, maaga pa, hindi pa sumisikat ang araw. So, hindi madali yung ginagawa ng ating mga magsasaka, di ba? Buhay ang mga magsasaka. Ito po ba yung pag kinakausap niyo po yung mga plants po? Tutubo po siyang mas mabilis? Oo, totoo yun. Kaya kasing mga halaman na yan, hindi man niya nagsasalita. Parang naiintindihan niya tayo kung paano mo siya tinitrato, ganun ka din niya. Pagka minamahal mo siya, mamahalin ka din niya. Sabihin mo lang sa kanila, oy,
Magbunga naman kayo ng madami. Maraming umahasa sa inyo, ha? O pag nahihirapan kayo, dadagdagan ko kayo ng tubig. Ito ba ulam natin mamaya? Yay! See you tomorrow! O nga pala, bago ko lang makalimutan, hindi ba, namitas tayo ng magagandang bunga ng talong. Baka isipin nyo, mga bagong tanim namin yan. Hindi po. Matatanda na po itong mga halaman to. Ito pong puno, napansin nyo itong puno ng talong na to, medyo malalaki na. Senior citizen na po yan. Napakadami na pong pakinabang nito. Kaya lang, dumating po yung pagkakataon na parang tumigil na siya sa kanyang pamumunga. Normally, ang gagawin natin, bubunutin na natin para magpalit ng bago, di po ba? Aba, naaalala ko nga pala, nung ako po'y nasa Nueva Ecija, sa palay, nangyayari po ito, at pati na rin sa tubo. Ang tawag po dun ratoning. Ayun, pero sa akin naman, tatawagin ko siya, ratoning. Paano po ba yung ratoning? Halimbawa po, ito pong puno na to, yung pong mga sanga sa ibabaw, pag putol-putulin nyo po, kumbagay pupungusan po ninyo yung pinakahalaman. Pag pinungusan nyo po yan, magdadahon uli. Kita nyo yung dahon, ang ganda ng dahon. At pagkatapos po magdahon, mamumulaklak muli at mamumunga. Kaya yung nagsasabi dyan na wala nang pakinabang ang mga senior citizen, huwag mo kong ginaganyan, ha. Huwag mong ginaganyan, ha. Hindi ako matanda, ha. Hindi ako matanda. Ibig sabihin, kahit po matanda, may pakinabang pa. O, tandaan niyo pangalan, ha. Ratonyen. O, dahil meron na akong papaya at meron na rin akong malunggay. O, isa na lang ang kulang para makatinola tayo. Chicken. Maghahabol ako ng chicks ngayon. Samahin niyo akong maghabol ng chicks. Teka, papainan ko muna itong mga to. Kaya lang, alam yata no iba na may masama akong balak, ha. Alam mo, ha. Sabi nga po ng mga YouTuber, if you like this video, click like and don't forget to subscribe, ha. Thank you for watching.